Arestado ang isang 42 anyos na lalaki matapos mahulihan ng libu-libong halaga ng shabu sa isinagawang bypass operation ng otoridad sa Barangay Tugos, Paracale, Camarines Norte, alas 7:30 ng gabi nitong Miyerkules, Oktubre 22. Kinilala ni Police Major Archimedes Garcia, hepe ng Paracale Municipal Police Station ang sospek na si alias Bert, residente ng nasabing lugar na itinuturing na isang high-value individual at kasama sa listahan ng PIDEA Regional Recalibrated Drugs Watch List. Nakuha sa kanyang posisyon ng 95 grams ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 646,000 pesos. Bukod sa iligal na droga, narecover din sa kanya ang isang caliber 45 na baril na may 3 bala. Kasi tinatanong nila bakit yung mga ganitong individual na hindi naman mayaman nakakabili ng ganong karami. Para din po sa impormasyon ng ating mga tagapagpakinig, ang sistema po ng pagbebentahan ng droga is consignment. Kumbaga binabagsak sa kanila yung isang malaking produkto at once na mabenta nila, yun yung pinapadala nila through wireless, to GCash, to Palawan Express. Ganun na din po, parang normal na negosyo. Kumbaga is commission-based itong mga malalaking pusher na to. Matagal din umano nilang minanmana ng sospek at ang pagkakahuli rito ay itinuturing nilang tagumpay para tuluyan ng maging drug cleared ang naturang bayan. Isang milestone po itong accomplishment na to, hindi lamang dun sa dami ng nasamsam na droga. Kasi isa din sila sa requirement para tuluyan ng ma-declare as drug-cleared municipality ang bayan ng Paracale. As of now kasi, out of 27 barangays, cleared na yung 25 and we have remaining 2 barangays for drug clearing or 92-point-something% na drug affectation. So one of the requirements for the submission of folders is to conduct law enforcement operation of these identified individuals who are still active in selling drugs. Before, 5 sila. Ngayon, isa na lang yung natitira. Pakunti-kunti, build up. Talagang sinatsagaan po ng ating police na magkameron ng build up, magkameron ng access. And eventually, nagbunga naman po kasama namin yung PIDEA is naisagawa yung bypass operation. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Paracale MPS ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.